Yo, quick discussion naman tayo sa update ngayong patch. Unahin na natin si Aldous. Pinataas yung stack na makukuha mo sa minions or sa jungle monster na hindi malalas hit ng skill 1 mo. Ang problema kasi kay Aldous, sa laning phase, madali siyang harasin kaya hindi niya mapanglasit ng minion yung skill 1 niya. Ang hirap tuloy makapagpa-stack. Dahil sa adjustment na to, mas madali na siya makakaipon ng stack kahit na maharas pa siya sa early game. Inayos din yung attack speed ng skill 1 mo. Ang issue naman kasi dito dati, pag matulin yung target mo o kaya may dash, minsan hindi tumatama yung skill 1 mo. Ang nangyayari, na-outplayed ka pa, kaya magandang adjustment din to. Kapalit ng mga buff na yan, medyo na-nerf nga lang yung skill 2 mo. Kasi hindi ka na ngayon immune sa normal attack. Tapos, binawasan din yung damage reduction mo. Medyo nabawasan din yung duration ng stun sa ultimate niya. Pagdating naman sa shield, hindi na siya nakabase sa damage ng basic attack mo. Para sa akin, buff to sa early game kasi at least hindi mo na kailangang i-timing yung skill 1 mo sa passive mo para makakuha ng malaking shield. Ang problema naman kasi dito dati, pag mali yung timing ng skill 1 mo, sobrang liit lang ng shield na makukuha mo. Medyo nerf naman siya sa late game kasi dati sobrang laking shield talaga yung binibigay nito. Minsan lumalagpas pa nga sa kalahati ng buhay mo. Pero overall, para sa akin magandang adjustment to kay Aldous. Mas naging beginner friendly siya. Wala muna tayong find the logo challenge ngayon. Ang lilinaw kasi masyado ng mga mata nyo. Ang tuloy nyong nahahanap. Kaya ayun, naubos kagad yung diamonds ko. Kaya mag-ipon muna ako para sa next challenge natin. Pero kung August birthday mo, sali ka na sa August birthday raffle natin. Magpaparaffle ako ng 2 epic skins sa mga subscriber natin na August yung birthday. Kailangan nyo lang mag-send ng proof sa Facebook page natin. Good luck! Walang adjustment na nangyari kay Cyclops pero may tutorial akong ginawa sa kanya galing sa laban ng Alter Ego at saka RRQ. Baka gusto mong i-check. Kay Kimi naman tayo, nagkaroon ng indicator yung normal attack niya. Di tulad dati na bilog lang tapos papakiramdaman mo lang kung tatama o hindi. Inayos din yung bug na mas maliit yung radius ng attack mo pag naka-skill 1 ka kaysa sa normal attack. Bukod doon, binawasan din yung energy cost at saka pinatulin yung attack speed ng skill 1 mo. Dahil binawasan yung energy cost ng skill 1, enough na kaya tong buff na to para makakita tayo ng Kimi sa gold lane? O kailangan niya pa rin ng blue buff? Ano sa tingin nyo? Patuloy naman na binabuff ni Muntun si Karina para madagdagan yung option sa jungler role. Pinataas yung cooldown reduction na bigay ng passive niya. Bukod dito, pinataas din yung damage ng skill 1 niya at pinababa yung cooldown ng ultimate niya. Magandang buff to para sa early game ni Karina. Oo nga pala, dahil sa paglalike at saka pagko-comment nyo sa mga videos natin, matuloy nag-grow yung channel natin. Dahil dyan, magpaparaffle ako ng isang epic skin. Ang kailangan nyo lang gawin, mag-like at saka mag-comment sa kahit anong video na i-upload ko ngayong August o kung gusto nyo lahat ng video para more chances of winning. Good luck! Medyo pinalitan naman ni Muntun yung game mechanics ni Kaja. Galing sa burst na magugulat ka na lang pag hinila ka, burado ka, medyo naging poke sustain siya ngayon. Kasi bukod sa pinataas yung physical defense niya, may kasama na ding HP restore yung enhanced basic attack niya galing sa passive niya. Bukod dito, mababawasan din yung cooldown ng passive mo tuwing tumatama yung skill 1 mo sa mga minions. Kapalit ng bagong mechanic sa passive, pinababa naman yung magic scaling ng skill 2 at ultimate mo. Kaya, ang hirap na talagang mang-burst ngayon. Lalo na't kasabay nito, pinababa din yung magic defense reduction ng ultimate mo. Tapos, tinanggal pa yung magic defense boost. Kaya tingin ko magkakaroon talaga ng bagong mechanic sa paglalaro kay Kaja ngayon.
Konting buff naman kay Farsa kasi siya yung Starlight ngayong September. Pinataas yung magic scaling ng asawa mong ibon o yung passive mo. Bukod doon, pinababa din ng konti yung cooldown ng skill 2 mo. Saktong adjustment lang para bumili ka ng Starlight. Napakagandang buff naman yung nangyari kay Valier kasi mas madali na siyang makapag-clear ng wave ngayon. Dahil makakakuha ka na din ng charge kapag na-last hit mo yung mga minions o kaya yung jungle monster gamit yung skill 1 mo. Gusto ko tong buff na to kasi ito yung main struggle ng mga Valier. Dahil dito, tingin ko mas madalas natin siya makikita lalo na sa MPL ngayon. Minor buff naman kay Alpha na pinataas ng konti yung physical defense niya tapos pinababa din yung cooldown ng skill 2 niya. Medyo na nerf naman si Nathan para sa akin kasi pinababa yung conversion ng physical penetration niya to magic penetration. 75% na lang yung nako-convert o yung nakukuha mong penetration galing sa mga physical item tulad ng Hunter Strike at saka Malefic Roar. Kapalit nito, medyo lumayo ng konti yung range ng ultimate niya at saka same cooldown na lang din yung ultimate niya kahit maagang na-cancel. Di siya ganun kagandang trade para sa akin, medyo nerf siya dahil sa penetration. Konting nerf naman para sa mga herong napakadalas maban. Pinababa naman yung base damage ng skill 1 ni Harley. Para sa akin, hindi siya sobrang nerf. More on, binabalance pa rin siya kasi napakadalas pa rin niyang maging autoban. Minor adjustment din sa passive ni Saber. Pinababa sa early game yung minus physical defense pero medyo tumaas naman ng konti sa late game. Medyo nerf siya para sa akin kasi syempre sa early game mo nga gustong ma-burst kasi pagdating ng late game, may item na din yung mga kalaban, mas mahirap na silang ma-burst kahit na tumaas yung physical defense reduction mo. Kay X-Bird naman, mas maliit na yung bigay na energy ng mga Firaga supply para mabalik yung armor mo. Hindi ko pa to natatry sa rank game kaya hindi ko sure kung malaking impact ba to kay X-Bird. Kay Balmond naman, pinababa yung HP restoration na makukuha mo pag nalalasit mo yung mga minions. Kay San naman, pinababa yung XP pag napapatay mo yung mga doppelganger niya. Pero pinataas din yung gold na makukuha doon pagdating ng mid to late game. Binuff naman yung early game ni Fanny pero may konting nerf sa late game o sa scaling pag may mga item ka na. In-adjust yung ultimate ni Granger, pwede mo na siyang i-cancel ngayon tapos mas mababa na din yung magiging cooldown niya. Lastly, inayos yung taunt sa skill 1 ni Belleric. Oo nga pala, nandito na yung Transformers collaboration ng Mobile Legends. So, yun na muna sa ngayon. Salamat sa panonood. Comment nyo kung alin yung tingin yung pinaka big deal sa update na to.